Hello guys, this is Leo Pilot for video editor and graphic designer. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe, mag-subscribe ka na para mas marami pa akong may video tips na may bigay sa'yo. Okay? So, wala nang intro-intro. Ang topic natin ngayon is ano ba talagang pinaka-best PC para sa skill mo. Okay, so, start tayo. Kung ikaw ba'y nag-graphic design, o kung ikaw ba'y nagbi-video editing pero simple lang, hindi masyadong mabigat, kung ikaw ba'y nagpa-PowerPoint and pwede ka na sa budget PC na 20k budget PC, pwede ka na dun, or 15k, pwede ka na rin dun. Pwede na yun, laban na yun para sa mga simple editing, simple design, simple video editing or PowerPoint man yan. Okay? Doon naman tayo sa mga kahit papano kaya mong sumabay sa malulupit na editing, and kahit papano hindi ka masyadong naglalag at hindi ka masyadong okay? So dito ka na sa 30k PC budget. Okay? So pwede ka mag-design, pwede ka mag-video editing, pwede ka mag-3D modeling. Kasi kaya mo na din guys, mabili yung mga parts na yun para dun sa 30k PC mo. Kung ikaw ba nag-3D modeling, kung ikaw ba nag-video editing na medyo alam mong mabigat ng kaunti, na hindi naman or kung ikaw ba nag-edit ng mga short film, o kung ikaw ba nag-edit ng malulupit na video, na hindi naman talaga masyadong maramihan na ginagawa mo, is dun ka na sa 30k PC budget. Okay? So, laban na rin siya sa'yo sa mga skill mo. Okay, kung ikaw naman ay gusto mo talagang malupit, makagawa ka talaga ng malupit na editing, yung mga visual effects, o yung nagti-3D modeling ka, nagdi-design ka, nagbar-branding ka, or nagti-3D modeling ka ng mga animation, or nagagawa ka ng mga 3D, or kahit anong 3D program na ginagamit mo para lang makagawa ka ng animation, or After Effects ka, o nag-Premiere Pro ka, yung malulupit talaga, dun ka na sa 50k PC budget. Okay, katulad itong PC ko is, sinasabi ko sa iyo guys, sobrang lupit. Wala akong masabi. Ang lakas ng PC ko na to sa video editing, 3D modeling, laban na laban siya. 50k PC budget ka na guys. Sigurado magagawa mo yung skill mong malupit dito. Okay? So, ako lang kasi hindi ko pa napupukusan kasi nga may work pa online eh. Okay? So, kung gusto mo talaga pinakamalupit, kaya mong sumabay sa mga movie ng Hollywood, kaya mong sumabay sa mga VFX, visual effects, yung malulupit talaga na napapanood natin sa movie, gusto mo talagang matutunan yung mga ganun, at gusto mo talagang makuha yung mga ganong effects, yung mga lightning, yung mga smoke effects, basta anything, basta kahit ano na pwede mong gawin na talaga imposible na magagawa ng computer mo, na parang kapag ginawa pag pinaload mo, parang hindi ka yung gumawa dahil nga sa sobrang galing mo dun, sa sobrang ganda ng pagkagawa mo. Dito ka na sa 100k PC budget o 150k PC budget guys. Lahat dun pwede mong magawa, lahat ng gusto mong video editing, design man yan, or 3D modeling man yan, animation man yan, mag-model ka ng character, mag-texture ka ng character, kahit ano guys, kayang-kaya ng 150k PC budget mo. Sinasabi ko sa iyo guys, pag yun ang binili mo, kaya mong mag-create ng malupit na visual effects, kaya mong mag-create ng malupit na 3D animation, kaya mong mag-create ng malulupit na lightning effects, smoke effects, kaya nun lahat. Kasi kaya mong bilhin dun yung video card na 32GB, 8GB, kaya mong isabay dun. Kasi yun yung 100 PC budget, 100k PC budget para sa'yo. Okay, so yun lang guys. Sana nakatulong ako sa inyo. And kung di ka pa nakaka-subscribe, mag-subscribe ka na, Leo Pilot. And thank you for watching.